mag-alaga ng pusa at pakainin lang ito at mag-wish. Alam nyo ba na ang mga ligaw na pusa ay may mga swerteng taglay sa inyong tahanan, kaya't wag na wag itong sasaktan. Swerte daw kapag umuwi ang pusa sa inyong bahay dahil ito ay may hatid na magandang senyales na nagpapabago ng inyong kapalaran. May iba't ibang kulay at taglay na swerte ang mga ito ayon sa pag-aaral. Malakas ang healing power ng mga ito. Ito ay nagtatanggal ng sakit upang gamutin at palakasin ang amo na may iniindang karamdaman. At alam nyo ba na ito ay nagtataboy ng lahat ng kamalasan sa loob ng inyong tahanan upang maging masagana at mapaunlad ang inyong pamumuhay sa pamamagitan ng pagsasaboy ng positibong enerhiya na nagbibigay sigla at nag-aakit ng swerte.